Hello Philippines, good noon. Nandito naman tayo sa Davao Beach Club, lalong Playa. Kuha lang tayo ng date dito. Ito na nga, medyo high tide, hindi tayo makapasok sa loob. Dito lang tayo sa labas. Ito na po yung nagdating na po yung barge niya galing ibang bansa yata ito. Yan, baka next month magsimula na ito, mag green na sila sa dagat. Uunahin yata nila yung bandang Tamal dahil tapos na doon ng Greenway, saka may dalawang poste na doon sa ibang bahagi, yung kulay white. Ayan, siya nga pala, shout out pala sa kaibigan ko si Nicolas Lozano at saka si Ferdinand Lubaton, yung kumpare ko. Kumusta kayo dyan? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ito na po, yan, high tide, malikot ang dagat, hindi tayo makapasok doon sa loob. Yan, tapos na po yung Greenway dito. Malamang next month simula na silang mag-grill. Okay, hanggang dito muna tayo. Maraming salamat sa pagpanood nyo ng video ko at saka nagustuhan ninyo. Sana huwag kayong makalimutan mag-subscribe at yung notification bell, okay, pindot na lang po para ma-update kayo sa mga videong darating at kukunan ko pa yung ibang area. Dito na lang po. God bless you. Maraming salamat.